everyone! Sa ngayon, yung gagawin natin, well, wala na talaga tayong maiisip, no? Kahit ano-ano na lang. So ngayon, gagawa tayo ng homemade ice cream. It's my first time to make an ice cream. So, hindi ko alam kung palpak ba to or swertehan tayo ngayon. Pero yung gagawin natin is Yakult Homemade Ice Cream. Tatlo lang po yung produkto. Yakult, all-purpose flour, ay, mali. All-purpose cream, at saka condensed milk. Sa totoo po, hindi po talaga ako expert sa kusina. So, yung gagawin natin, very, very simple. Para lang siyang dalgona coffee. Pero, ano lang yung iba yung mga gagamitin natin. So, let's start! So, first, kailangan natin ng mixer bowl. Tama ba, mixer bowl? Kahit pangalan, hindi ko alam. So, gagamitin natin to. Sa mama ko to. Ganun ako ka-expert. Walang alam. So, kuha tayo nito. Kung wala kayong ganito, you may use rice cooker na basin. Tawag noon. Parang sa rice cooker. Yes, you may also use that. Since my mom has this mixer bowl, so ito yung gagamitin natin. Kung wala po kayong ganito, you may also use plato or basta basin, yun lang. Let's just put our all-purpose cream dito. So, yan. There. Ano ba? So, ayan na siya, guys. With our hand mixer, actually, may lalagayan naman din siya, pero for presentation purposes, gawin na lang natin din ito. Tapos, dapat frothy na yung result niya, guys. Add na natin yung condensed milk sa bowl natin with the all-purpose cream. Then, mix again. So, condensed milk na po to, and then all-purpose cream. And the last, and never the least, the star of our ice cream, Yakult. Rich in lactobacillus. So, lagay natin yung dalawa dito, and then mix again. Add na natin. Guys, napapansin nyo ba yung Yakult? Yung bottom niya, maraming mga residue. Tama ba? Hindi ba nakikita? Wait ha, bakit ba? Hindi siya nakikita, pero yan po. Kapag umiinom kayo ng Yakult, alam nyo po. So, yung ginagawa ko, para yung bottom niya, parang nalilinis, ginagawa ko po siya before ko po ino-open. Mix ko siya. Then, nalagay ko siya dito. Diba? Malinis siya. Kung hindi mo siya i-mix, maraming mga white dyan. Sayang. Gaya nito, hindi ko siya na-mix. Diba? Not mixing before you drink. And then, mixing before you drink. Diba?
So, mix na natin ulit. So, tapos na natin na mix. Ilalagay natin siya sa isang breakable glass. Tapos, i-freezer siya para ice cream talaga yung texture. Tikman muna natin. Very yummy. Sarap. Masarap na Yakult. Kung gusto niyo yung yogurt, masarap to. Actually, nakita ko to sa isang YouTuber. Tapos, may Yakult kami. Kaya napag-isipan ko siyang i-try. It really tastes good. So, ito na siya guys. Tapos, ilalagay natin siya dito. Then, i-fridge na natin. The lower the temperature, the better. After 8 hours, check if it is already forming into an ice cream. For me, it looks like super thick vanilla ice cream, and it tastes the same and even the texture the same then, but with a taste of Yakult. Ngayon, nalaman ko na pwede pala akong gumawa ng ice cream sa bahay na pwedeng ipagtapat sa commercial ones. Thank you for watching, and if you haven't subscribed, please do. Have a great day. Bye!